Ano mo pinangan? Nga minabartak naman dirabein. Kinanda diyahin ah. Patasan na. Bayada ka na. Tiyan. Ala. Bye-bye. Bye. Yun, muna na kami magdidilig ng talong. Mahal daw ito padigos ti baboy. Mahal daw. Baka di tayo makabutan na kajag buras no. Danapan nagburas ah. Stay one more time. Ako nagabuak ka sa ako. Ako nagabuak ako. Blow? Yun. So ito yung morning routine namin. Maglalakad, umaga-maga, pupunta sa garden ng talong. Didilig ng talong. Exercise. Maglakad. Kaya taas oh. Nadalisan? Madili to. Nagsulat ko. Uno na samal. Hooray! Nagsibog. Tarong. Ginidaya. Supente. Bisi lang? Madaman sa bungbungan na. Uwan, nante. Aduh kan batalyon ko. Aching! Dito na tayo sa buti. Okay, update na lang. Yo, ano? Ano yata? May madi manig gay tata, nagburas. Ha? Ay.
Paritan na. Gawin pa panawa, boy. Simula ka sila nalugi nga Bombay di malang. Ilang ana. Ano na ibo sa atin yan? Gusto ba tutoy? Nakatanga talaga ating nga cart. Yan, habang nagdidilig yung iba, sinapinsan ko, namimitas din sila LB at Ate Mila. Ito. Nga? Alagay-gay mo taan sila bukutan. Yun, damag dua ka crates din may sa basket. Wala pinagkuha niya maatan. Sticky one more time. Mas lang makadyan. Kita kayo. Malapita.
Sugar na darong. Sa tag-suble. Sticky one more time. Ay, ano naman? Babawan. Gagawin niya. So ayun, tapos na kaming mag-harvest at magdilig ng talong. Hinihintay ko na lang yung mga kasama ko. Kasi pinupuno na lang nila yung tumbler at saka drum. So ayun guys, dito ko natatapusin ng vlog na to. So maraming salamat kasi nakaabot ka dito sa part na to. Actually, walang ma-content. So ito, walang kakawento-wentang vlog. Maraming salamat dahil napagtiisan mong panoorin. Hanggang susunod na vlog guys. Bye. Pwede ka na ba sa tatay di ko, Ken? Taray kan tuwanan ka dyan pa ganyan banda. Sige, ang tubo dito ko wala. Kita dalag.